Hi guys! Ohayo! Kahit gabi na, eto kayon, gagawa ko ng matcha crinkles. Okay, fast forward! Bake ng mga tinapa, yung mga ube pandesal, ganyan. Crinkles, ayun, crinkles lang gagawin ko ngayon kasi since wala akong kokwa at matcha lang ang meron ako. At favorite ko din ang matcha. Eto, gagawa tayo ng matcha crinkles! Matcha crinkles. Hinahanda ko ng mga ingredients ko. Ikot lang kayo dyan. Ito, kakabukas tayo ng sugar. At kailangan natin siya ng half a cup. Ito muna yung pangsukat ko kasi. Medyo tamad ako maghugas ng plato. Kasi medyo dry na yung hands ko. So ayan, tipid-tipid sa ating gagamitin mga panukat. Ayan, tumalsik na nga. So halata-halata, hindi ako baker. Pero ayun nga, self-taught baker. Ayan, chef-chefan kunyari. Ay, dapat pala hinaantin yung boses ko dahil natutulog na yung isa. Look at my face, o diba? Fresh from bath. Ayun, half a cup. Medyo madami siya, dapat half a cup lang. Half a cup, parang ubo lang. So ito na nga, nabawasan ko siya. Ilalagay ko na lang somewhere. Ito, since ubos na. Okay. Ayun, ayun na yung half a cup, nandun lang. So bawasan natin. Bigyan kasi masarap pang masyadong matamis. So, ayan. Ayan. And, another half a cup of this matcha milk. So kukunain ko na lang syempre half na ito, diba? So pag pinuno mo siya, so another half yun. So, ayan na. And then, sarap kaya to. Well, actually, parang ano to eh. Parang first time ko mag-bake ng crinkles. And, ito pa, matcha pa siya. So, medyo challenging. Hindi ko alam kung masarap itong kalalabasan. Pero hopefully, masarap siya. Parang ang dami ng sugar. Anyway, ayan. Sana okay siya, no? Para may mga naman ako pang Instagram na binake ko. So, ayan. Sarado na natin. But actually, sinunod ko yung mga ingredients eh. Para hindi na nakahiya. So, ayan. Tapos na tayo sa matcha and sugar. And, isa pa, may cooking oil. Ang cooking oil ay 1/4 cup. So, kung 1/4 cup siya, kain na tayo, dyan na tayo nagkatalo sa masukat-sukat na yan. Wala akong kinalaman dyan, guys. 1/4 cup, there. So, kung 1/4 cup siya, ayun siya. Dito lang siya. Diba? Tama ba ako? Yeah, this is 1 cup and this is 1/4. So, ayan, lagay na natin. Buksan natin ang ating mahiwagang sliding door. Hindi talaga ako nag-lipstick, ang putla ako. Anyway, hindi naman ang mukha kong titignan. So, ilipat natin ang ating camera dito sa aking ginagawa. So, ayan. Tampay. Lagyan natin ng 1/4 cup. There. Okay na, no? And then, ito, 1 tablespoon of baking powder. Well, isa pang reason kung bakit naisipan ko mag-bake is malapit na ma-expire yung mga powdered ko. So, ayan. Mga, ano pa naman, 2 to 3 months pa naman. Pero, syempre, para madami tayong magawa. Sunod-sunodin na natin. Ayan, o. Oh, diba? Katunayan, baliktad siya. Katunayan na 2 months pa. Huwag din naman ako i-judge. Tapos, hindi pa rin ba ako din? Pagkatapos ng end, ang kaya pala. There, ang isa sa mahalagang ingredients ay ang tada! Flour! Buksan na natin. Ayan. Binili ko to kasi, ewan ko, parang nag-hoard lang ako ng flour. Hindi ko alam kung bakit. 1 kilogram. Pwede siya sa bread, sa pizza, yung nakalagay. Then, diba? Sabi sa inyo eh. And, what I'm going to do now is to get a cup of flour. Ayan. And then, okay na. 1 cup lang talogo. Ayan. O, diba? Saan tayo magagawa nito? Abangan natin sa susunod na kabanata. Pero right now, maghalo-halo muna tayo ng ingredients. Oh, nakita nyo. Pero full gear pa talaga ako. O, ayan. So, close natin. Ang hindi ko ito. Well, actually, mga ganito ko binili ko sa Daiso. Super fan ako ng Daiso. Doon. So, ito na. Check na natin. Ang eggs. Hindi ko ang aking eggs sa aking mahiwagang sliding door. Ayun. So, paubos na yung eggs ko. Hindi pa kami nag-grocery. Well, dapat kanina nag-grocery kami. Kaya lang, inaantok na snacks. So, sabi ko, bukas na lang. Ito, ang eggs namin. Two eggs. Siguro dito ko na lang siya ilagay. Ibaba pa natin ng konti para kita niyo. Ayan. So, baka malaglag. Ayan. Okay na. Sipa niya na. And, 2 eggs. Ayan. Mahilig ako mag-invento ng ingredients. Kaya minsan yung mga ulam ko ganyan. Invento. Kaya mga nakikita ko lang sa YouTube or sa Google. Ayun. Ito. 2 eggs. And of course, ibibit natin yan. So, may beater ko. Ayan. So, kailangan natin ibit. Parang dapat ata. Mas maganda ata ng ano. Sa malaki ko na nilagay. So, ayan, it lang. hanggang sa mag-blend maingi. Wait lang. So, dahil dito ako maglalagay. Kung ba yung hair ko, masyadong ano. Don't worry, naligo naman ako. And, ayan yung halo na natin. Yung wet ingredients muna. So, ayan. Yung eggs. That's 2 eggs. 2 eggs. And, uy, may vanilla pa nga pala. Ang pasarap ang vanilla. Kailangan natin na 1 teaspoon. Vanilla. Baliktad siya actually. Pero nababasa ko siya ng satin. Vanilla. Nakakataka na siya kasi siya ay foreign language. Ay, wala pala akong sukatan actually ng spoon. So, ito lang gagamitin ko. As in, spoon lang talaga. So, gawin na natin na madami. Isang kutsarang vanilla. Sko, ano kayo masa na yun to? Nagpabili ako na... Ay, Diyos ko, hindi na umabot ang vanilla. My God. But anyway, ayan. Meron siya. Nakita niya. Lagay ko na. Ayan. And, haluin natin. Nakita ko dun sa isang recipe na... ihalo na yung matcha powder and sugar. So, lagay na natin. Saka ito pa pala oil. Yan naman tayo. Yan ako lagi makakalimutin. Kaya dapat lagi may nakaharap na ano na recipe book or mga kodi ko. Narinig ko na yung inutusan ko ng sa matcha powder. Well, since hindi ako sure dito sa matamis na to, feeling ko sa ang tamis eh. So, ang gagawin ko is, dadagdagan ko ng original na powder. Yung bitter na powder. So, ayan. Ay, mamaya natin haluin. Hahalo ko muna sa isang bowl. Tapos, okay na. Halo-halo na siya. Tapos, i-freeze natin to. It's either 1 hour o kaya 449. Feeling ko ang sarap. Ay, kita ko pala ang sarap. Teka, kapakita ko sa inyo, guys. Sorry, puro mukha ko lang kita eh. Recipe video nga pala to, so kailangan nakikita nyo. Sorry. Like that. Ayan na nga. Diba, parang ang sarap niya. So, kailangan natin ihalo hanggang sa, ayan, yung mga white-white niya, saka mga buo-buo. Haloyin na natin yan. Okay. So, i-freeze na natin after nyan. Then, balikan natin after. Magiging okay naman siguro to. May ano ko, tiwala ako. Magiging okay. Ayan. Oh my gosh! Sarap na ito! Ayan. So, freeze na muna natin siya. And then, after nun, set yung oven and all. Tapos, makikita natin kung magiging okay ba siya. Kung super tamis or ano ba, may mga kulang. So, this is trial and error for the matcha crinkles. Alright? We're back! Naka-ready na yung oven actually. And yung ating dough, ayan, galing sa ref. Tignan natin kung okay ba siya, kung masarap ba siya, yung mga pinagagawa natin. So, ayan. So excited! Fast forward ulit. Nagamit tayo na ice cream scooper. Try na natin yung dough. Ipapaikot natin sa confectioner sugar. Ayan. Tapos, naku parang ang gooey. Hindi natin alam kung ano, hindi okay to. Pero, galing naman siya sa ref. So, I think, okay siya. Dahil nung nakikita ko. By the way, malinis sa aking hands. Nagugas ako. Proper hand washing. Ay, naku, madikit. And then, ayan. Pululong. Ay, parang feeling ko ang laki niya. Ayan. Naku, ang gooey. So, sana maging okay to. Kasi favorite ko talaga yung matcha. Ayan. Our second cookie. Ay, parang madami. Bawasan natin. By the way, yung sukat, bahala kayo kung gusto niyo ng malaking crinkles. O yung saktuhan lang, or yung pabebe type na crinkles. Naku, okay kaya to. Dapat pala freezer ko. Nilagay ko lang siya actually sa fridge. Dapat pala freezer, no? But anyway, this is trial and error. Malalaman natin kung tama ba itong pinagagawa ko, kung anong pagkukulang. So, ayan. Yung tsura niya. Mamaya papakita ko sa inyo. Medyo hiniwalay ko kasi tigdadalawang ano lang siya. Ay, kita pala. O, yan. Pero, ganyan. Naku, so excited. Feeling ko ang sarap. Not ang ano lang, taas yung tiwala ko sarili ko na feeling ko ang sarap talaga. Hindi ko kasi talaga sa matcha. Ewan ko ba yung iba, parang feeling nila, parang kumakain daw sila ng damo pagka matcha. Ayan, sarap-sarap kaya. Diba? Hello sa mga matcha lovers out there. Yummy. Pero sa tingin ko nga acquired taste siya. Actually, una ko siyang natikman. Parang, hindi ako super talaga siya, hindi ako super nasarapan sa kanya. Pero andun yung ano, andun yung, parang interesting kasi siya eh. Tapos habang tumatagal, hinanap-hanap ko siya na parang gusto ko ng matcha. Tapos nung dumating nga ako dito, sa Japan, ayun, nakatikim ako ng authentic matcha. Grabe. Favorito ko na talaga siya. Walang-wala yung mga chocolate na yan. Para sa akin, ito nga. Ito yung the best para sa akin nga. Mga dessert. Mga ice cream, ayan. Mga tapioca na yan. Naku, okay ba ito? Naku, parang ang jumbo niya! Nakakatawa, my God. But anyway, hindi naman natin malalaman kung hindi susubukan. Ang kalat ko ba? Pension na. Nga pala, yung oven ko, yun nga, hinit ko na siya ng 180 degrees Celsius. And then, ayun, okay na siya. So, ito na lang talaga yung hinihinta yung ating crinkles. Naku! Paano ba ito? Nakakatawa yung itsura niya. Parang crinkles siya agad. May God, dapat pala talaga freezer. Gusto ko. Freezer nga dapat. Gusto naling detektibo pa itong ating ano. Detektibo pa itong ating ice cream scooper. My God, masyado siyang gooey. O, diba? Ang sarap ng ano niya. Parang siyang mochi. Iba lang yung ano niya, yung feeling ko sa kanya. Naku, sana nga tumigas siya. And then, ilalagay natin sa oven for 12 minutes. O, ayan siya. Parang naging crinkles na. So, feeling ko mag-expand pa siya kasi nga ganito na itsura niya. Tapos, ilalagay mo pa siya doon. So, lalaki pa to. Oh my God. Kinakabahan ako, but ayun. At the same time, excited. So, check na natin. It is the moment of truth. Check na natin kung itsura niya. So, excited. Tada! Parang hindi siya mga crinkles. Look. May konting sunog na part. Pero magkakatalo sa lasa. I still have hopes and dreams for this. Check na natin. So, ito na nga siya. Look, galing sa oven, fresh from the oven. Medyo nag-cool down na siya, pero ilalagay natin siya sa ating improvised na cooling rack. Kailangan yun. Tada, look at that. May konting sunog. Diba? Pero mukha naman siya. Mukha naman siya masarap and amoy matcha siya. Sige, purihin ang sarili. Ayan, cool down natin ng konti. And then, tikiman tayo. I still have second batch dun sa freezer. Yun naman, another batch na yun. I-check ko kung okay siya pag sa freezer. Ay. Hindi ka. Okay. Nahuli na lang ako sa salta mag-isa. galing sa freezer. But still, look, gooey pa rin siya. Tignan natin ang kalalabasan. Wala, parang masira yung aking ano. Bibili na lang ulit ako. Sabay sa tuwi. Ito na, moment of truth. Ito yung kanina. Ito yung unang batch na ginawa ko. Ito yung sa rest lang. And yung freezer ko, ito yung itsura niya. Medyo nagko-cool down pa siya. Ayan. Mga legit na crinkles talaga siya. Saka ang ginawa ko, binawasan ko siya ng minutes dun sa pagluluto niya. So, taste test na tayo. Unahin ko muna to. Of course, the first batch. Ayan. Para siyang para siyang pancake. Yung itsura niya, hindi ko alam kung saan ako nagkamali. So, dahil ng crinkles. Pero ito, try natin. Mga masarap naman siya. Ayan. Ayan yung ginagawa ng mga vloggers. Ganyan. Ayan siya. Ayan. Lahat. Hindi siya kasang crinkles. Para siyang bread. Masarap. Masarap naman siya, pero gusto ko ng crinkles niya. Hindi ko na-achieve yung gusto kong crinkles na yung parang super gooey siya. Hindi ko alam kung bakit naging ganito yung ayan, yung parang pinaka texture niya. Ayan. Hindi ko alam, pero masarap siya. Try natin yung isa. Tabusin ko muna. Itong isa naman, yung nasa freezer. Feeling ko hindi dahil sa freezer o sa niref. Baka i-ready natin yung ingredients. Kasi dun sa pinagkuhanan ko, 1 cup of flour, 2 eggs, 1 tablespoon of baking powder, 1/4 cooking oil, 1/2 ng matcha, and 1/2 ng sugar. Tapos, hindi ko alam kung saan ako nagkulang dun, sa process ba or something. Sa mga baker friends ko, please help. Ayan na nga siya. Ayan, ganyan yung itsura niya. There. Kulong sa kalimutan. Oh my God. Parang dapat ata huwag masyadong ipatusta. Hindi siya kagad yung crinkles na parang melts in your mouth. Pero ito, yung mas soft siya, saka mas nagiging parang smooth pag kinain mo siya. Siguro isa yun, kailangan bawasan ko yung time ng pag-bibig. Pero ayun siya. Ulitin natin yan. Parang siya naging bread nga. Parang may pagka-pancake siya na fluffy. Ganun yung texture niya pag kinain. Yung lasa masarap siya. Pero hindi ko na-achieve yung ating crinkles. So it's an X. It's an error. But siguro, ulitin ko siya. Pag gusto ko ng bread. Pwede ito bukas kasama ng tea. Masarap sa tea. Ano tayong guess? Ayan yung guess natin. Ano tayong guess ngayon? Titignan yung ating first batch of error. Error, matcha crinkles. First batch. And the second batch, which is yung mas fluffy and medyo moist siya, unlike dun sa isa. Arigato.